Punasan ang mukha at sabihing mahal kita. Anak, andyan na si Papa mo. Videoin mo ako. May kon kami, may gagawin ako sa kanyang script. Magpra-practice kami. Yung lakad ka gano'n. Napay? Nambag na rabi eh. Nag-message iti ko Nag-message ti Bumburado niya. Oo. May saak ka nung audition iti drama artist. Oo, ano man Kada intid na nga script kailangan nga practice iti nga iti role ko iyay asawa. Oo, So nga sika practice naman. Ano atang practicein man eh? Adi practice tayo intid na nga script kanya kat nung ma-perfect ko. Tama. Gusto ka. Kasi na yun. Sige. Ito siya na. Oo. Ano yung data? Alam. Ano yung ata? Adi ko ato'y kasama din ti script ato. Kailangan nga mag-practice tayo sa mga tulungan na mag-ito'y practice ta. Oo. Ano? Basaan lang ata script. Basayak lang ata? Ay, tapos titan mo maya. No! God, please, no! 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 Talagang hindi ka na magbabago. Niloloko mo pa rin ako. Punasan ang mukha at sabihing mahal kita, hindi ko magagawa sa hindi kita niloloko. Haplusin ang mukha at sabihing mahal kita. Hindi ko magagawa sa iyo yung sabay ako. Sila gano'n? Hindi. Sila gano'n pa rin. Sige. Kasi aja script ko niya. Di intid ang script ko ng bulan. Kasi lang? Uy. Ay, po. Ano yung kanda?